Hi guys! Welcome back to Design to Inspire. We design to inspire. To those who are new to our channel, Design to Inspire is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior designs. So for today's episode guys, nagbabalik tayo ngayon dito sa San Juan sa ating Fortune Hill project. So nag-start kasi itong project guys into major works. Major works kasi ito. So marami tayong binago, marami tayong inalis, marami tayong dinagdag. So sa project na ito, bago tayo mag-furnishing, I would like you, gusto namin kayo isama. I'll give you a quick condo tour sa ating Fortune Hill project. Malay nyo naman makakuha kayo ng ideas or it will inspire you for your condominium project or your house projects. Kaya tara, simulan na natin yan. Alright guys, so yan, kung makikita nyo malinis na yung buong construction natin dito sa Fortune Hill. So to give you a sneak peek ba kung ano yung itsura nito dati, so yan sa picture na yan, yan yung bare na itsura before we start our condominium project here in Fortune Hill Residences. Alright, so we did the major works, tapos ito naman yung naging design natin. Ganito kasi yan guys, nagsa-start ang construction natin with the design phase, so nagpo-produce tayo ng plans. Kasi marami tayong inquiries nowadays, nagtatanong how much per square, ganyan. So basically, tingnan nyo, nag-start tayo sa design. Ang tawag dito is the design phase, kung ano yung magiging itsura ng ating project. And then, after nun, didiretso na tayo sa construction phase. So, ito na yon. So, kung makikita nyo ngayon, right now, andito ako sa kitchen area. Pagpasok mo ng main door, ayun yung main door pa. Yan. Pagpasok mo ng main door, on your left side, nandito ang kitchen area. So, before, this area is enclosed. So, giniba natin yan ng team. So, I propose to our client na maging open tong area na to para lumuwag yung space. So, ang ginawa natin dyan, guys, is number one, pagka-open ng door, inalis natin yung mga, actually may electrical lines dito sa area na to. Minove natin siya into different area, napunta siya doon sa mirror side. So, ang ginawa natin is create an island. So, open tong area na to kasi maglalagay tayo dyan ng dalawang seater. It will be a nook. Alright? Tapos, ang material na ginamit natin, gumamit tayo dito ng solid surface. Get a good quality of solid surface. Iwasan nyo lang gumamit ng solid surface na pure white and pure black. Kasi yun yung mahirap i-maintain. Actually, madaling mamantsahan. Though okay naman siyang gamitin, kaya lang dapat pupunasan nyo lagi, iwasan nyo magkaroon ng mga water stain, coffee stain yan. So, ang ginamit natin dito is ivory finish. Ivory ang kanyang shade, tapos may parang mga salt and pepper finish. Tapos, in-accent ko siya ng lining. So, naglagay ako dyan ng gold brass lining. I use this as the termination point ng ating solid surface at ng ating laminated boards. Alright? So, ngayon, since nandito na tayo sa ating kitchen area, ang tawag dito, kailangan ang kitchen mo is mood, naka-mood lighting yan. So, patayin natin yung ilaw. Ayan. So, pag naka-off yung kitchen mo, ang pwede mo lang buksan is naglagay ako dito ng daylight strip light. So, kung gabi, no need to open all the lights. So, meron ka dyang lights na iilawan yung ating buong kitchen area. Napakaganda ng ating copper gold na ating kitchen sink. Tapos, tinernohan natin yan guys ng ating ang tawag dito, golden na kitchen sink. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Yan. Yan. So, ito yung ating kitchen sink. Tapos, nilagyan natin siya ng faucet na operable. So, ayan yung number 1. So, may pe-press ka dito para mag-iba yung kanyang buga ng water. Yan. So, 1, 2. Tapos, pwede mo pang iikot-ikot. So, napakaganda niyang kitchen sink na yan. Alright. Tapos yun, favorite natin is yung mirror. Yan. Tapos naglagay ako dito ng aking socket. So, nandyan din yung switch ng aking light. So, on and off. Yan. On and off. So, LED strip light yan. Then, kinover ko siya ng frosted metal housing para safe siya. So, sa kitchen naman natin, mga cabinetry natin, all of these are laminated finish on a taupe finish. Tapos may door dito, nandito yung ating maid's room quarters. So wala naman tayong dyan ginawa masyado. So lalagyan lang natin siya ng laman for the maids. Yan, sa ating kasambahay. So yun, so yan, okay na yung light na yan. Ngayon, kung ayaw mo na general lighting, pwede kang magbukas ng
ito, drop light. So ito, pwede mo siyang gamiting accent. So I put bubble glass lights para, ang tawag dito, hindi siya heavy tingnan. So walang color. So kung mapapansin mo, para lang siyang nandyan lang siya sa area nakalutang like bubbles. Tapos gold accent, paikot. Yan. Para very intricate lang yung design. Malinis lang. Tapos I suggested my client na mag-cooktop na lang, induction, para seamless, malinis. And also meron tayo ditong island na hood. Actually, ang mga hoods ngayon, meron na rin yung source of lights. So ito, tingnan natin, pailawin natin. Yan o. So may ilaw ka na rin dyan. So kahit patay yung lights mo dito, sarap magluto, ilaw. Tapos may pagkwentuhan ka with your friends. So yan. Tapos nag-mirror ako dito just to give more space, parang visually. So bronze mirror. If you want to ask kung sino yung nagsusupply niyan, ito lang. Yan, I'll put the kanyang contact number. Ayan, yan. Alright. So sindihan na natin siya. Uli. Punta tayo doon sa dining area. So sa dining area naman natin, ang ginawa natin kasi dito, yung floors. The floors, hindi natin pinalitan yan. Ito yung existing floor ng Fortune Hill. Marble tile yan on a beige finish. So ang ginawa ko lang dito, I want to put some texture. Tinapos na natin itong mga lattice work natin. And naglagay tayo ng ating full-size mirror. All switches, pinalitan natin into shade of para siyang dark gray, para meron namang bumagay na kulay sa ating mga walls. Tapos, tinerno natin ang ating bubble light. Ito yon, si Adali. Ito yung link niyan kung gusto niyo si Adali. So, 6 pieces na 3 watts. Actually, 3 watts lang to, maliwanag naman. And G14 ang kanyang bulb. Tapos, mga bubble lights, 6 na piraso. Yan. Okay, so parating na kasi yung table. So soon yan, this is a 6-seater dining table. So maganda yung nakuha natin. On a white finish siya. Tapos ang chairs naman, comfy din kasi we're looking for an armchair. Yan. Tapos, lipat tayo sa dining area. Ang dining area natin, may nagtatanong nga pala, ano ba daw yung mga walls? Ang walls po natin are laminated finish. So laminated finish yan. Ang ginawa natin, how do we install? Sa condominium kasi hindi pantay ang mga walls. So, paano ko ba explain? Hindi siya squalado. Ganyan yung tawag nila. So, in order to prevent yung mga, ang tawag dito, uneven surfaces, kailangan yung laminated. Laminates mo, i-attach mo muna sa ating mga plywoods bago mo siya i-attach sa wall. So, yan. So, ilang piraso to? 3. Nag-terminate tayo ng ating brass gold finish para maganda. Simple pero elegante. Tapos sa ating ceiling, flat lang yan. Slab niya. Ito yung picture ng ating living area, dining area before. So ngayon, nag-drop tayo ng ceiling, naglagay tayo ng cove light. Ang cove light na ginamit natin are T5. T5 finish. Tapos nag-accent tayo uli ng mga bubble lights. Yan. So yan. Ito yung mga ating bubble lights. Tapos, ang kanyang lights are LED din. Curtains. Sa curtains naman, ang supplier natin ng curtains is ito. So, yung mga nagtatanong ng mga suppliers ng curtains, ito siya. So, naglagay lang tayo ng sheer and drapes on a mocha finish. Tapos, naglagay tayo dito ng, tawag dito, a rope para ma-access. Yan. So, hihilahin mo lang siya dito if you want to access the curtain, close, open, yan. Merong mga automatic curtains pero mas mahal, expensive siya due to the mechanism. Pero ito, yan, hilahin mo lang siya. Tapos, blackout naman ang ating curtains. Yan. So, yan. Alright. So, blackout yung ginamit nating curtain. Yan. So, kung gusto mo pa matulog or ayaw mo na maliwanag, yan lang. Kasi nandun yung TV natin. So, naglagay si client natin dito ng OLED TV. Napakagandang OLED TV yan. And then, laminated din finish natin dito sa wall na to give a texture yan, sa wall. Tapos, terminate ko siya and accent ako ng ating stone finish na laminate. Yan. So, open muna natin ang ating curtain para medyo maliwanag. Yan. Alright. Tapos, ito na. Punta na tayo sa ating hallway. So, sa hallway natin before, remember, ang picture nito, ayan, ang itsura ng hallway natin. Dati, this is a wall. Isang wall to. So, kaya naman kasi natin ito nasira at kaya tayo inalaw ng administration ng building nito, it's because gawa siya sa gypsum board. So, kapag gypsum board kasi, madali siyang i-alter. Kumbaga, madali mong, paano ba?
sirain kasi hindi siya load bearing. Comparing sa mga stone finish or yung mga concrete finish, medyo mahirap kasi nandun yung mga pipes normally. So right now, ginawa natin, I suggested na i-open natin to kasi itong area na to will be the den, parang office area, tapos guest room. Yan. Ngayon, tingnan nyo ngayon, sobrang luwag niya. Kitchen, dining, tapos naka-glass finish siya, tapos nakabit na pala natin yung curtain. Tara, tingnan natin. So, tinerno natin ang ating wood finish, aluminum ang finish na ginamit natin sa sliding door. Ang gumawa niyan is ito. Yan. So, check nyo na lang ang kanyang link kung if you like their works. So, pagpasok mo ng ating den or office area, yan. So, ang bubungad sa inyo is a square space. So, yan, naglagay din tayo dito ng sheer and drapes curtain for privacy. And you can also access it with the rope. Yan. Open. Ganda ba yung view? Oh, maganda yung view. Garden sa baba. Ayan. Tapos, kasi ang arrangement natin, oh, nandito kasi mapupunta yung bed. Nandito yung bed, nandito yung side table, tapos may closet. So, ang isa pang option is, nandito yung bed, nandito yung side table. Yan. Kasi naglagay tayo dito ng cabinet na ang height is 2.1 meters. So, tapos na rin to. Malinis na. Yan. And then, shelves and drawers. Tapos, sa magkabilang sides naman, nandun yung ating mga hanger rods. Yan. So, yan yung shelves na yan. Tapos, if you want privacy, naglagay tayo ng beach-inspired curtain. So, ito yun. So, hindi ka makikita sa labas kapag nakapatay yung ilaw sa loob and naka-close yung window. Yan. So, if you want some privacy, yun, no? Di ba? Para ka lang nasa beach, tahimik. Pero pag gusto mo naman open lang, you want some access outside, tapos may nag-uusap sa labas, gusto mong marinig yung pinag-uusapan nila, open mo lang yan. Tapos, open mo to. So, part ka na ng, living area, dining area, and kitchen. Yan. So, you're part of the room adjacent dito sa area na to. Yun. So, yan. So, nandito yung kitchen, so, nandito yung area. Pasok naman tayo sa master bedroom. Before, hindi nyo pala nakita yung ating powder room. So, sa powder room, wala naman tayong ginawa kasi the Fortune Hill naman, maganda yung kanilang turnover ng bathroom. So, pakita ko sa inyo. So, yan. So, yung bathroom nila is, ayan. So, nandyan yung lavatory. Tapos, ang maganda rin yung kanyang bathroom tiles on a marble finish. Tapos, yung shower niya, fully tiled din. Yan. So, naka-full tile lahat. Tapos, may glass enclosure. So, ang ginawa ko lang dyan is yung ceiling ko. Pinalitan ko ng mga lights. So, I install LED lights. Yan. Para maliwanag. So, yan yung ating powder room. Tapos, tara. Diretso na tayo sa ating master bedroom. Alright? Tara na sa master bedroom. So, sa master bedroom naman, napaka-simple lang din. Ito yung itsura niya before. Tapos, ito na itsura niya ngayon. Okay. So, ginawa natin dito, like before, malinis na. Nandiyan ang ating full-size mirror. Yan. Tapos, tingnan nyo, check nyo yung bathroom. So, yung bathroom, maganda rin yung pagka-finish niya. So, ang finish ng bathroom natin is on marble. Maganda yung pagka-deliver ni Fortune Hill ng kanilang mga bathroom. Hindi rin tinipid. Pati yung mga lavatory counters, yan, on marble finish. Tapos, ang ginawa lang natin dito is pinalitan natin yung ating ceiling lights. Yung ceiling lights natin, nag-combine ako ng warm and daylight. Yan, para hindi masyadong madilaw. So, yun yung ginawa natin dito sa bathroom. Wala masyadong ginawa, just the ceiling works and electrical works we installed. Pero dito sa master bathroom, yan, we renovated a lot. So, ginalaw natin ang ating cabinetry works. Yan. So, flooring, di natin ginalaw. Ceiling, we dropped the ceiling. Yan. So, nag-drop tayo, no? Nag-mix tayo ng mga pin lights and LED lights na malalaki. And then, ang whole wall natin, binalot natin siya ng, ang tawag dito, laminated finish para katerno niya or may connection siya sa ating living area. Same with our office or workstation, binalot natin siya ng same laminates nung nandun sa ating living area. Tapos, same with the kitchen, no? Nagkaroon ako ng parang termination here na gold. Gusto ko yung, alam yung mga detail ng design. So, parang gusto ko na may mga ganong maliliit na aspect na parang pinag-isipan. So, ito yon. So, naglagay tayo dyan. And, yung curtains natin, nandito pa rin. So, dihila yan, katulad sa kabila. Tapos,
yung closets natin is pareho rin nung sa kabila. So, bronze finish siya. Ayan. Tapos, lighted din. Ayan. So, ang mangyayari kasi dito is queen size bed, tapos dalawang side table. Yun yung ang magiging finish nung room na to. So, yan, inaantay lang talaga natin yung furniture. I just want you to show the finished product of our major works here in Fortune Hill. So, paglabas mo ng master bedroom, ito yung makikita mo. Yan. Actually, I do this vlog kasi pinapanood din siya ng client ko. My client kasi is based sa province. So, nakikita niya yung development ng project kapag nagpo-post ako ng vlog and nakikita niya kung ano yung itsura ng ating ginagawang project. So, yun. So, yan. So, sa ngayon, yan muna yung papapakita natin and hopefully, ang ating series ng Fortune Hill Project will be complete and meron na siyang mga laman and furnishing and accessories.